para ti heavy duty nga ugasan ag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahi, Smart Dishwashing. Smart Kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat mahi, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Panatilihin ang isang metrong layo sa tao o ang tinatawag na social distancing para maiwasang mahawa sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng face mask, magdala ng alcohol, at listahan ng mga dapat bilhin para makaiwas sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Ninang Rema, sukitin pa na kayo ng Palawan? Titingin ako ng alahas. Investment dito. Investment? Yes! Dahil lang din to, habang tumatagal, lalong nagmamahal. Wow! Talaga po ba? Kaya lang, hindi ko kayang bilhin. Meron silang layaway dito. At may discount pa kapag meron kang suki card. Mag-start na rin po ako mag-invest sa mga gold jewelry. Sa Genuine Gold, dito ka na sa sigurado. Palawan Pawn Shop, 35 taong patatag, maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ipalawan mo na! Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang pinagsani puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, my summer partner. IFM, ang summer partner ko. 98.5 Kawayan. Siyak ni Manong June, Siyak mit ni amak, da kami ti 4 decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay pa bak di namin kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaen sa miweng iti puso, sunata ni Ilocano. Arubada kami, ada kami, manen nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panagin inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Adda kami Manen KARRUBA with yours truly, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan Mark Pastor. Para ititalong nga oras sa napnuan panipateg ti bugot ti asarita. Programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Nganamnam sektis isam, Purpurngiit, gargarakgak. ken istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sunatan ni Ayat ken Biag. Dito ilaeng 98.5 IFM Kawayan City. Iti idol tayo nga FM. Arubada kami, ada kami, manen nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panagin inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Sa bali mo ti background, medyo nalagsakbasit na. Okay nga rod, abo KARRUBA. Dagito yan abo, dagiti pagayam yo, Idol June and Idol Jan Mark for another 3 hour of live music. Dito lang nga po numero 1 nga programa. At da kami manam, dito 98.5. IFM, iti idol tayo nga FM, i-up mo data. Yan, ayan. So, Silent, yeah. ang kapila tumutawag po tatamdama, ikanda kayo ti kundaway, tapno makapag-greet kayo po kadagiti inging ngutin nyo ti biyaga.
Ngaro tapo, for our official text line, Balong, ibasa man malay. 0917-150-0361. Ito official text line tayo po KARRUBA. Yan. So, anya man na po tayo, rami din yung itatanga Domingo. Ginanana kayo, gagibilbilag tirik, imanda makabilag tatata, kita amat, nakuyam, iti panawan. Ken, apo, awang kumatir rumuar, kadigiti babalay, tatalaga amat, nga nagrosbukan, apo, iti virus, iti aglawlaw tayo. Dikpi amon, no, kasla madik kayat ti maki alamhanon umadayo ka dagiti tattaon talagang masapul nga umadayo tayo tanang kadadon abuti ng disgrasya iti COVID ngaro dagiti agbubuy apong KARRUBA tayo dito YouTube channel. Good afternoon kada kayo John Tabiago na yan and Levi J. Dakiwag. Blessed Sunday mga idol. Babati nga po kami nila Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia at sa Navarro and the Kiwag family from San Mateo, Isabela. Salamat and God bless. Keep safe always. Kuna na. Nini Samera Valiente. Hello KARRUBA. Pa-shoutout man ulit. Dagigi taga San Jose City, Nueva Ecija. Shakmet Idol, naka-live ako sa YouTube nyo. Salamat po ulit. Ingat po tayong lahat. Kuna na. Greetings neighbor. Kuna naman ni Nida de Leon. Si Kamat Balong, kanya dagiti simang point at messenger mo. Agor ka tayo, i-share ko goro dati eh. Naudi ka ko na dito text line. Good afternoon, Brother June and JM. Pakigreet man amin nga ang aming apo, si Gaile. Birthday niya ngayon, April 18. Pabati mula kay Lola at Lolo. Nel Marie Acosta ng Upiga mo, Isabela. Thanks and God bless you. Okay, that's it. And special message ako nagkapukin ni Sino? welcome ni Kabsat Alice kuna na. Okay. Idol pakablao man kini BFF ko, boyfriend forever. Nila kay Onyor iti nembag nga malam aduti nagpaspasaran may apan nubo kiti biyahe kiti las udi ti 29 tawen isong agyaman agtaore kas kasanukat nasaranget tatala nang agad ya nasaranget mi amin kita ken asiming peten siyempre ito nakaturong manan ay kasano nga ta ang mga ganda kablao ko i-replay mo itong aro din Kabsat Alice ayan nga rod may sabi nga pang ablao nagapumet kini brother Mario Piniera of Ramon Isabela imbag nga malam Kabsat June and JM i-greet mo man ibagat ko iti happy birthday ko na so happy birthday Kabsat Josephine. Yan, idol adak manan Prince Hearts Jason tibagaw kablak man namin nga makamamukan niya kasama ti Family Roque de la Cruz Escobar especially Jason. Kanta niya man dyan kusilapan ka agyaman idol to yung ading ni Prince Hearts Jason iti palagaw paggawa paggawa. Ito na maka-warm up ni John Mark kantain na ito data. Apukaw man siya nga dito yung sitio nam ay idol si Siwit man from Kathleen Pongtilan. Pa-shoutout idol June and John Mark from Ferma Rose Agamata and Melvin Butak. Good afternoon po, greet po family Baria to San Mariano, Isabela Butak, it's me Melvin Butak. So Tira nga dagos. Yak manilibak lugar anak panak pagraragsakak apapapanak pagdigigusak na palaus aragsak nalawa a kanal apagbat batukak no ilumlumbo daytoy subsubko naapgad ulegnat nabanglo at dami na nga na batu tengana nalawa a kanal naglawlaw tiledda nalawa a kanal napagdigdigusak pagpawpawak ng runano bigbigat no itirabi ikat agmamayatak nalawa a kanal ipagdiritsuak. Idol, adaak
Manen, ay nabasa gayam dahito. Okay na yung baga nga malamyo, sir. Nagagwapo kablawa man, hinang ko nga. Mata mga agpukpukis, ken si family Manuel, ken mabasa family, is me Veronica Manuel. Amuyo ka di, tipakasarakan. Nalawa a kanal, apag di dinamagan. Dahil ti sekreto, kukwak lang bukbukod. At dapay jay lawag, paset na itilaud. Nalawa kanal, apag digusap. Pagpaupawak, ng runa nubig bigat. Nu itirabi ikat agmamayatak. Nalawa a kanal, ti pagdiritsuak. Nalawa a kanal, labag digusap. Pagpaupawak, ng runa nubig bigat. Nu itirabi ikat agmamayatak. Nalawa a kanal, ti pagdiritsuak. Happy Sunday mga kuya pa shout out mo ti family Valdez and family Abenyo ken tagatiya kaduami nga agpat-pat ti tabako dama ng Angie Abenyo by request man that you change oil. It's me Maricel Valdez Garcia iti Barangay San Mateo. Kerin Isabella, thank you and God bless to your program. And Ayan. of course, good afternoon to John Mar Sanlay of Cordon. Yan, good afternoon from Aurora Isabela. Pa-shout out from Erica Mamawad, J. Mark Valdez, idol ka black man namin nga family Valdez ken kasnawat amin nga agdaw-dawos. Bailang ti tabako to Villa Miguel Quirino Isabela. Thanks from J. Mark Valdez. Stay safe everyone watching from Norway from Evangeline Steinar. Naimbang tayo mga idol kablawang man ni Laila Pablo, Lovelyn Piris, Rodi Prisa, Titex June, Asuncion, taga Nagbakalan, Ramon, kantaan nyo man dyan, Sirok ti Pandling. And may sabayon na ibang aldaw, mga idol, request man dyan tumang para kati amin nga papaerong awan labas na. Ito'y nag-request, Cloud Cloud9, Gaudia Jr. of Basilio, San Jose Rojas, Isabela. Yan, idol pa-shout out namin nga Valdo fan. Dita Alfonso Listakan kastamot ken Mark Lord. Ovaldo kanagyan nako J. Santiago nga so Dalea, Lester ken Leo gyaman nak idol Pato Carman Jay Balasi uta from Lourdes Abad. Ayan, watching from Hong Kong from Joya Helasio and Leilani Gawiran. Hello po idol, shout out dito sa Dadap Luna Family Gawiran. Yes! Ay nagtangka na tumang tunggal at da babae adumteng kun di ta digdigan damdama lang inagidan kaedang ay nagtangka na tumang tawray no text makipin at naganen pasaak lang itilod kaya't nan makipalod sa kamangan tibalod kasta kubra kakasam uray itandaan asawa single nagpay kunrunam jakman amuno apay apachenda na duma-duma iti bitimag balasang ken balu patulag angin binteng didigrata at nanakak no jak ibalay patayenda ay nagrigat ngayong tikas tuya babaero may busti pigsam, may busti kwartam pati ka babainam ayaw wanan dagit isan ikwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaenak ang mga klon kaniya.
kapapakanan sustento wala-wala no jak ite dagyanak nagtiselda ay nagtangka na tumen gandang daniyak mga agbekelen tep pa ekti babawik nagrigat na tarake na hilig ti babae ay nagrigat ngayong ti kastiya babaero maibus ti pisam, maibus ti kwartam pati ka babainam ayaw mo ng dagiti sa nikwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengan ang mga klong kaniyan ay nagrigat ngayong di kastiya babaero maibus ti pisam, maibus ti kwartam pati ka babainam ayaw mo ng dagiti sa nikwat nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengan ang mga klon kaniyan. Once again, good afternoon to ating John Mars Anglay and of course ating Ruby J of San Mateo, Isabela. Naipag nga daw yung umuna ate amin, kablawang kayo tinimpag at domingo yo kuya kastamet tain ang kentatang ko kuya kita-kiti agpong punggos ti tabako ito'y San Mateo, Quirino, Isabela kuya ni Kapitan mi Edwin Inere po pakikantaman kano di kaktus ko agiyaman ak from Monalin Nag-chat mo lang kanya kata. Sungarod. Ayan, sir, pa-shoutout. JC Kins Scoot Hub. Mechanic ni Sir nga John Christopher Tumala. Ayan. Located at beside Jollibee Centro, Burgos Street, District 3, Kawayan City. Ayan. Nandiyan, tawag? At ito kaya na tumawag. Ayan, TFB page ni Sir JC Kins Scoot Hub kat JC Kins TV. Ayan. Naimbangal daw yun dito, sir. Naka-tune in da. Ayan, alright. Oh, apa yun? Ano dyan? Ayan, mayatan. Magkukuha na kami. Malilito ka po. Diyos ko din. Hindi ang muti ko. Ayan, master, pasyara naman na boss ang Thai Parts and Works. Robtan Thai Parts, San Manuel, Isabela para sa kanilang opening ng shop. Salamat from Kiel Alexis Taguba. Ayan. Okay, kantay man ti kung taway apo, dagiti kaya na nga tumawag, tatay pa lang kiriring, dito telepono tayo apo, ngarod. Iti first caller tayo, good afternoon. Good afternoon, Kuya Idol. Yes, good afternoon, Ay, Kapsat. makapukaw ti stress mo po si Idol. Apo, agyaman kami keng kakapsat. Ngarod, sino da ito? Kuya Idol, mabain nagkablaa. Go ahead, when? Kablaawak man dito Santiago, Castro Nuevo family, Magday family, Panguluan, Ilino Magday. And kanya yung nadua, Idol. Thank you so much, Idol, mabalin at request. Go ahead. Proline by Victor Wood. Victor Wood. Okay, thank you so From much. Ason Ilarde. Yeah, thank you so much, Kapsat Ason, and keep on listening. Okay, may sabi nga tapo nga caller ti entertain tayo, sakbay kantayin, di request nga Fräulein. Okay, good afternoon, 0798. Hello, Idol. Yes, Idol. Good afternoon. Pag-ritman nagati nasa Bugalgan Norte. Ako, mayat sa Ramon. mayat na ita, mayat. Pamili pagatpatan ko lang yung gubak. Gubak pagatpatan. Kasla da jay kasla ni Gina pagatpatan kasjay. Wen nga rad. Pa-play man kuya di Ano nga kwa? Mildred. Okay, sumaronon to. Okay, thank you so much, Kapsat. Ayan. DJ nasa Bugalyo Norte. Okay, mo pa na shout out. Nay, dagtaw-tawag. Sige, sumbatan. Sige, sumbatan tapay.
Okay, hello. Good afternoon. Good afternoon, Idol Jun. Yes, good afternoon. Go ahead with your greetings. Sino da ito, gayam? Ni Idol James. Idol James, go ahead with your greetings. Kabgablawak mong gayam nagiti amin nga kakadami Jay Rojas. Ken kabgablawak ni gayam nagiti customer may diti Alicia Idol. Adita kayo, Alicia, tata. When Idol? Aha. Tama ba ng gayam ti ag-promote Idol? Sige, go ahead. Partaka mo. Sa lahat po, gusto pong mag-relax, mag-massage. Dito po kami ngayon sa bayan ng Alicia at sa mga gusto pong magpa-relax, magpamasahe, pwede po kayong tumawag sa 0917 651-7636. 0917 651-7636. Yun lang, Idol. Yes. Pa-request, Idol Jun. Request ko pa niya silapat ka. Puta, kumusilap ka pa. O, sige nga, Rod. Sige. Okay. Far across the blue water lives an old German starter by the banks of the old river Rhine, where I loved her and left her, but I can't forget her. I miss my pretty Fräulein. Fräulein, Fräulein, look up towards the heavens. It's night when the stars starts to shine. By the same stars above you, I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. When my memories wander away over yonder to the sweetheart that I left behind, in a moment of glory, a face comes before me, the face of my pretty Fräulein. Fräulein, Fräulein, walk down by the river, pretend that your hands hold mine. By the same stars above you, I swear that I love you. You are my pretty Fräulein. Yes, and good afternoon to my friend, Kabsat Oliver Buraga of Pacific Star International Employment Agency. Favorite ng mama ko yan, Fräulein. Yan, so I hope hang mga nalagip, di kita'y panawen nga agad kadwa kay kini mother. Okay nga, Rod. Siyempre, DJ Suna Manila. Di makaawid-awid ito eh. Request ni Annabelle, lipak-libong kano, pauna yan from my sister Regina. Ayan, pa-shoutout sir, nakikinig kami sa inyo from Hezro Motor Parts. Ayan, thanks. Ride safe always sa mga riders from Sir Hezro.
And shoutout kanumat kini Ma'am Rain Dungok and Sir John Brian Esquivel buy-buya daw lang ka nagdumdungot dan sa. Good afternoon, mga idol. Agree ko man, the parents ko, manang manching, ken papang ador, nga ag-celebrate the 45th wedding anniversary in Bigat. We love you and stay strong. Keep safe from Dorman, Josa, DM, Carla Olivar, Sofia Keira, Holly, Ken Kelly, Agraman Teado, and Agyaman Teado. And more power from attorney Dorman Olivar, MS. Kompleto de jay. And so, good afternoon amatan kada kiti taga amin nga taga Oscar sa tungtungag ni Kausat Brian ni sino si Judge? Ni Judge Adelina Bulata. Dahil kita ka tinakachunin nga kanaya. Tapos ni Fiscal nga Bingo. Ay, mading ka tumutungog tatan ni Bingo. Ay, apay nga eh. Karaapad ang amin kini Sean. Apay nga eh. Tingnan mo ano niya problema da. Yan, request ka ako ng Once There Was a Love from Salome Fadrigo and pa-shoutout idol Tulyao family from Ronnie Tulyao. And Princess Agbayani ko na pag-read po kay mama ko na si Emily Agbayani. At kay papa ko na si Robert Agbayani po. Okay nga rod, doon nga caller, di entertainment titatang ka nito. So, naimbag nga Aldao. Idol! Yes, good afternoon. Sino da ito, oy? Pinidyo niya rin. Yan lang agpukaw-pukaw. Idol! Oh! Kamusta ka idol nga posto? Lapas ka ba sa bila? Yeah. Sige, timang interview to i-prepare ko dito sa nata. Okay. Kumablaw ka nga rin manang. Nakablaw man, itong si Malasay. Apo! Una yun. Hanap ay. Pwede maglikas kuya? Mabalain. Maglikas kuya, di man naglimas ti arak. Maglimas ti arak. Kuya. Awanan manang. Adi lang kuya. Okay, sige garaw. Tagyaman kami ti panagtawag. Sige kuya. Okay, sige. Piksa mo na yan. Medyo nakikitunan na. Once there was a love to request a time, ngayon ako matili. Dapat di ko sila pang kapay. Once there was a love. Dapat may saway. Tungog pa. May sabi nga caller, may sabi nga caller. Ayan. Hello, good afternoon. Hello kuya. Hello. Medyo nalungkot ito. The problema na siguro. Ano na dyan? Pwede mabalin mo si Kablaw kuya idol. Mabalin, sir. Kung kablawak man dito barangay Isim Alto tumawi ni Sadela ni Bagat ko sir ni Baby Kudal Makayanan ken ni adi anak ko sir ni Renz Kevin Makayanan ken ni kapitan ni sir ni barangay Captain Buter Rodriguez po ken iti amin na tagam nita baryo ta barangay ratan barangay Minser. Idol, pa-play po yung sipot-sipot. Ay, yung kulasisi. Kulasisi. Sige manang madamdawa pumatalastas kami, B8. Sige. Sige manang, salamat. Agsublited na kami manin. Abarta, is-ready pa daji ko. Ajay. Aji radyo. Ako sige, partakang marod. Okay nga rod, ilaw-lawag milang apon, no tumawag kayo, ipagayo nga dago sentinakan nyo, kente kayo kablaawan nyo, hanyo damdamagin ng apo no, mabalinti ko mablaaw apo, mabalinti request, saan? Haanan ta automatic apo di jayen, dire-diretso no kan, apo, siyak ni John Mark Pastor, iti Villa Carmen Ramon Isabela, kablaawak man apo, dagiti KARRUBA may, da kasto, ken mi apo nga mangigaan, ti kanta nga palwan, Adda akong biyag ko pumanaw ka nakasjay. Nalawag. Ang nga rod, agsublited da kami manin kalpasante, sumagmamano palagi. On air. Online. Mahuhuli mo talaga. On the ground. Sana may ilan sa pamatinay. Punta mo kami. IFM Philippines. Pilipinas, mabuhay ka. Ang idol ko. FM. IFM Philippines. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard.
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Anya din kap-kapi ang kwaraw. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Anya tarik na na. Matipot ang kap-kape at di best kape. Nagnormal mo ito, di pa nagbawas kun pa nagisbaw. Nagsaya aton na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapal ti mas kape, inuman coffee. Huwag kagayam, ang tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ado iti may tag na benepisyo iti magbangitayo. Kas kung may mangustin, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, ken baricas, manipod pa iti Japan. Isuanong kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti butika. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Okay, we're back, KARRUBA, and you're still with Idol June and Idol Jan Mark. Ito lang hapon numero 1 programa. Adda kami manan dito 98.5 IFM, 80 Idol tayong FM. And kung nanigabasat ni Oliver, pa-shoutout kay Mama Letty. Advance happy birthday sa kanila ni Auntie Floring. Apo, duwada pa ya. Agjuwet na nga birthday kap sa Oliver. Anyway, ayan natin celebration na data. Okay, agdengeg tayo. Kung naman ito yung KARRUBA tayo nga. Isabela United Artists. Ayan. So, dito online, we have, apo, nagaduda nga nag-message. Wait. Severa Valiente, Idol per request man, dajay, again, umol, thank you po ulit. And Evelyn Hasmin Eras Queen, stay safe, Idol, watching from Nueva Vizcaya. Ronel Guerrero, per request naman, Idol, ajay ko sila pangka, God bless mga Idol. And, Ronel Guerrero, stay safe. And, Roderick Angelito, pa shout out mga Idol, ni mother ko and father ko, si, Clabel and Roger Angelito, kastamin ti anak da, Clarin Roger Jr., Roger Mar, Remax Angelito dito sa San Guillermo, Isabela. And Elaine Cantoy, hello mga Idol, gandang hapon po. Enrica Ragingan says here, have a blessed Sunday mga Idol, watching from Singapore. And that's it. And anapaya dito pinanawan na ni John Mark imbis nga kumanta matatayang ipimanaw. Anyway, as requested earlier, the song entitled Once There Was a Love, ikantay man basit apo ti pagkakataon na dito yung request nga rod. Ito yan po as requested. Nabek ka pa eh. Garabison. Oo. Once there was a love deeper than any ocean. Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish
and to keep for a lifetime. Then you went your way on that lonely day. Once there was a love, now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. My God. At least there was once a love. Para katagiti apo naawanan te sawa because of COVID. Nakadaduda actually DJ Ili mi apo. Ayan, and we're sorry for that. And our condolences to them. Ay, biyag na talaga. Okay, matig ko man natin Facebook ko. And once again, dagiti pangablaaw. Ang ganda ng pagkakakanta ko. May sabay, happy birthday kini April sa April 29 from Dream White Skincare. Ako? Dream White Skincare. Yun! Oh. Open ko mula. Yan, dito na yung pangablaw dito yung Facebook. Live? Wan, hello po magandang hapon ko na siguro to eh. Ano tayo panagiba? Hello po magandang view. Ano naman? Hey, break Edrozo. And Raymar Kulang, hello idol pa kanta man dyan. Stuck on you, thanks. And Marlene Rosario, kablak man kanamanang ko ngag birthday ta ni Manang Majo kan Manang Mildred, happy 36th birthday request ko jay biag ti away or kusilapan ka. Tatay pa ako silapan kaya. Wala, isang artist marunong ka. Kung naman ni Jean Rubio, shoutout po dito sa Bicol Region. Wow! We are always watching to you both. Actually, we started watching your show when I was in KSA until now, mga idol. Kunana. Dapat na DJ na Bicol, dapat Bicol mat panangibaga mat data Madik karad amo tay ag Bicol. Okay, atay man. Hello, kini Atilin. Imbagak metken kay di anu gandat mong tuwag subli ay ket sorry tadyak maikari napalalo ngamin ti sakit na day di aldaw apim manaw ka sa di ka pa'y pulos kimita tawan met tinaglabas niruruam ko tinagwayas sakbay nalipatan ka namin anuak nagparparik nga kumabiyag ko ag subli ka ngem di naklata kinit kita
Anabiyagak nga awan ka. Hintun nagsarata ko silapan ka, ipasulik tutoy matak akong itaken ka. Sa tupay pangato ken ipababa, kastanto panang iparindag, anabiyagag nga awan ka. Amok nga agbabawikan na amiris mo't nagbidutam. I am sorry, damage has been done. Dikmet impagarap sa maibturan, balay giket masarakan, kalpasan nga siya ket panawan. Intun nagsarakta ko silapan ka, ipasulik tutoy matak ako mitaken ka. Sa tupay pangatong ken ipababa, kastanto panang iparindag, anabiyagag nga awan ka. Ngem kinagpaisuanan na mail-iliwaklat taken ka, bareng no kabaelakto nga aramiden nga. Intun nagsarata ko silapan ka, ipasulik tutoy matak ako mitaken ka. Sa tupay pangato ken ipababa, kastanto panang iparignak, ang mabiyagak nga awan ka. Okay nga ro, duwang message na duwasa, and then na caller. Okay, kung ano to ni Marivic sa Jose ng Bangal daw, yo, mga idol kablaw man ni Felix Jose. Ay, Felix Jose. And Marites, napitas nga nagan na Felix Jose. Mga idols, pa-request mo na rest your love on me. Stay safe lagi from Marites of Toronto, Canada. Yan, pasyarat man paki-request jay Sirok Tipandeling ni Julius sa Juan Merca and RGC Kalimag, pasyarat dito sa Bahrain. Was me, nanonood po kami sa live nyo. Panana. Yan. Sige. Entertain tayo man na po ti caller. And our first caller is ditoy na po. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Yes, Sir Camilo Bravo. Mabalintiyan kablao, sir. Dire-diretso, Yornagan, Kablaaw, and the requested song. Go ahead. Sak ni Camilo Bravo, tagarangay na gilan sa Bila, sir. Yes. Kablawak man, dari ki Babarkada, ni Erwin Mahor, at saka si Jason Mahor, then si Kanagat, ni Ricky nga Bravo, at saka ni special jasawak, sir, ni Janet Bravo, sir. Wah, nagsayaat. Ang manotawin no, manotaw mong kabsat Camilo. 42, sir. Apeng nga ron, barkada pala ang ti terminology nga susaram. Mahilig at kami pala nga uminom, sir. Dagiti kumpare, kung namlata kung ano barkada ko makabukas na kabataan mo launa yan.
Mas lapay kami baro, iti pa nag-reactivate. Sana all. Dandani nakatikulan ibaga mo no kasatik. Anyway. Kaplangon ka pa, sir. Kapag nagpipintak si boses ko, sir. Talagang matapay din lang, sir. Agiyaman, Kabsat Camilo. Kaslaki ni Sir John Mark. Yeah. Talagang Isar. Nagado nobya natin, sir. Nagado nga awan, zero dahil ito, baak nga baro. Request mga, sir. Go ahead. Ate man ko, agnanayon nga eton ka. Bueno, sige. Sige, sir. Thank you. Okay, thank you, Matt, Kabsat and Idol. And our next caller, of course, 6937. Naimbag nga pangal daw. Sino da ito'y? Dagiti didikaram kan anya nga sonata. Go ahead. Prince Hart siya kundi pagliko bagaw sir, nag-request naman. Adi man gano tagapulot sir katawat nga request family siya zon. Kobar. Amat dagiti barangay official sa barangay Parliagaw sir, Baggaw. Tay kung dita Manila ni Christine Salvador sir. Po talaga mo. Kumusta ti COVID di Tabaggaw? Timot lato sir, at damot lato dagiti matir-tiruan, at damot lato dagiti makalilisi. Impagta nakalisi ka nga rod. Oo na sir, nakalisi kanimot, madama kami ng mga antimangga. Ay, apay, kabuting ti virus iti mangga. Uwan ka no. Mangga gamo, diso ti kabuting ti virus. Sige nga na, thank you for calling ating Idol Prince Hart Siyasan of Palagaw, Baggaw, Cagayan. Apo kita mo nagadayo ti may sabay ni 1806 na imbag nga pangal daw KARRUBA. Nagkakapsot siya. Mali siya makasaw. Din siya makasaw. Hello? Awan. Madi-madi mga titimek na. Okay, may sabay. Hello, naimbag nga pangal daw. Hello? Agpukaw. Ngaw-nawan signal na. Sige, timang pa lang. Hindi kayo ito tamagulitan. Ay, unayin na yaday kinumo. Puso ken karawak mantisido ko. Adi peniliday na ken naklanto. Jakman lamay peksa, tigurak na palaus. Amang katpayin na siya at babaan. Barungan daanin awan pa'y asawa. Lakaya ko na ng madangganagalat. Jaksan maramanan, iglasya ni ayan. Jakat pagbasungan lukas tat ibaga. Gagangay ti barung-barungan at maan. Di pa'y agpedal bilang uyawendat. Di pa'y agkurat tay babae ang madikaniya. As requested by my sister Annabel Sariales of Villa Beltran, nga nagsangit iti na swab test. Kaya, idi chimpo, lipak-libong, ada bakit anaaren. Ada may barung, nga mubing pailaen. Ada may balay, nga inda nagdagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang.
ko na day di bakit ngayon na'y arareng-eng. Sigin abaro kuray no mamisan laeng. Mayatak na ng ludi kalakit di bagbagan. Pagbigyan ka na kasigunda mano ka. Peges ko aglang-langoy, peges ko tagsang-sangi. Ayat kulaeng asumang lajay igid. Ngem di jay ngay bakit at akayap-kep na takayap-kep. Ay na Diyos ako kastigayang tirumakep. And naimbag kapang katayo idol, kablawang manin ang kong Martina. Kenda kiti kakabsat na, kasama ti pamilya Abenyo, Ken Domingo. It's me again, Zerlac Lopez ng San Mateo, Isabela. Idi cimput, lipak-libong, ada maket anaaren. Ada met barung, emubing pailaeng. Ada met balay, ngainda nagdagusan. Tenga tirabii, day di bakit nagkarayan. Di ko na, day di bakit, ngain na'y arareng. Sigin abaro kuray no mamisan laeng. Mayatak na ng luti kalakit di bagbagan. Pagbigyan ka na tasigunda mano ka. Peges ko aglang-langoy, peges ko ragsang-sangi. Ayat hulaeng asumang lajay igid. Ngem di jay ngay bakit at akayap-kep na takayap-kep. Ay na Diyos ako kastigayang tirumakep. Ay na Diyos ako kastigayang tirumakep. Ayan, nakatotoo na yung apo. Iti messages and di mo no kasanong patgan amin dito. Hello Idol June and Idol John Mark. Bahay kablaawa man ni inang birthday na di kalman ni Insyang. Iti ng kablaaw. Ay, iti San Luis Kawayan from Centro 3 Luna. Thanks mga idol. Okay nga Rod. Yan. Shoutout game kini Otep Azural. Nagbibuhat at taypay, matik nga na-i-greet. Otep. Tagano ni Joseph? Otep. Kay Joseph, Otep ti palayaw na. Siguro. Taga Santiago. Adda nga ruti Otep nga. Otep Malo. Magandang linggo po ng hapon Karruba. Pabati po sa asawa ko, Judy Ann Borja. Hi to Jennifer Nabalta, Jenny Lagar. Hello po to Lola Virgilio, Lola Junicia. Tatay Roger, hello Tatay Rizalino, Nanay Nainita, Borja, mula kayo Silito Borja ng Mabini, Santiago City. Salamat pa. And this time, mag-entertain tayo na po, talong caller. Good afternoon to 5414. Naimbangal daw, your name, digiti kablaawam, and your requested piece. Go ahead. Apo, talukon da kami, hindi da kami paypaysundi. Allah, kung kuna naman. Pa-shoutout ka na kinni ko Ay, sige. Oh, good afternoon. Good afternoon, Idol. Diretso. Kablaw na man, Idol. Well, sige, banat. Kablawak man din ang ko, Idol. Di San Roque. Ninang ko nga Rosa, Tatang Eddie. Natang Pidlong, ni Manong ko, ni Pag ko, ken ni anak ko, nga 5, Idol. Ken dagiti KARRUBA ito, Idol. Anya ti maaramid, dagiti KARRUBA, manyar aramid da. Madama tungtong na. Awan agdang dingig da, Idol. Aya, nagsaya man. Wala, Idol. Ngay mahanda nga, may isang lugar ti enyo. May saan. Wala kayo, social distancing.
Anyway, thank you very much for calling. Kasta. Okay, next. Shout out kano kini Manang Ilinita ng Ijay Nia Ambatali from Antijubis, Pastor Cereales. Okay, our next caller 5896. Go ahead with your name. Kanda gaji kabla awam. Hello, Idol John. Yan. Ni ibong glass natin di barangay Bungulod. Pigsam manong ta busis mo. Ni ibong glass natin Idol. Wow, sige, banat. Kablaaw. Sa barangay ako na Idol. Sige, tuloy. Practice ko Idol, salaw. Ana? Say goodbye, since you binggan. Ano pa? Sipot nagpukaw ka, Idol. Si Shubingan kan sipot nagpukaw pares na yay. English la Jamesa, Ilocano Jamesa. Ilocano Idol. Ha? Ilocano Idol. Sige. Awanain manong ko. That's it. Idol John, ganyan. Thank you. Sige manong, thank you man. Idol Bong Blas of sige man. Barangay Bacolod. Ay, apa ta? Ayan, watching in Athens, Greece, June and Jem, God bless you both and stay safe, please. Can you greet my cousin, Babylina Gimalda from Candon City, whose birthday tomorrow, April 19. Thank you very much. From Auntie Regina Llanes. And Marites Monte, hi mga idols Parikes, rest your love on me. Stay safe lagi, Marites of Toronto, Canada. Nalpasan. Rest your love. Okay, Rehana. Okay. Kaya mo kantahan na ta. Guys, kumanjay, ayat, kuya from Kyle. Kyle, dinagan na. Dapat kami nagkablaw tatay ko na ni uncle na. Kablawan na kayo. Nandiyan na. Hansley Kat Valdez. Shoutout kin Uncle Roger guys. Kini Eving guys nga. Tagapagrangayan. Naimbangal daw yo. Naimbangal daw kano kanyayo. Kuna na ni Hansley Kat Valdez. Alright. Ayan. Babati mo't ni Raymond Pitbull, Danilo, Dalmatian siguro to. Kin Boss Minga, Jody, Chichi, Jay, Janine, Electronics, Kabatuan, Sentro. Jay Mantumang, nalpasan nito mong tatay. From CJ, Christian Ponayo. Maybe you don't know me anymore than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was him, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and at times like this I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put
your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. How long must I wait for the last rain to be here and the last chance to come at the thing that I was born to do soon? How long, honey, when love don't come? And I was there when you loved me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love be a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Okay, KARRUBA aksubli. Adda kami Manen kalpasan. Di sumagmamanuwa palagi pa. On air, online, on ground. IFM. Philippines. Ti Pride Antibac Detergent, Dalos iti labada, knockout ti bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ti Pride Antibac ket adaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, iti bado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Adda double whitening tea papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Muli na namang magiging masaya ang pakikinig nyo sa radyo. Dahil pwede ka na namang manalo ng mga papremyo sa RMN Radyo Saya. Hatid ng ACS Manufacturing Corporation. Makinig lang sa 98.5 IFM araw-araw at abangan ang paglusob ng IFM at ACS Radyo Saya Barkada sa bahay nyo. Manalo ng ACS Hygiene Kit, Ayuda Pack at cash prize mula sa ACS Manufacturing Corporation. Kailangan mo lang makapagbanggit ng 3 ACS products sa 7 segundo at tagline ng isang ACS product. Kita Kids sa RMN Radyo Saya. Sa Barangay San Fermin, Cagayan City on April 28, Barangay District 1 on April 29, at Barangay District 3 on April 30. Handog sa inyo ng 98.5 IFM kasama ang Star Wax Floor Wax at Unique Toothpaste.
Anya dito, kap-kap yung kwarang. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Anya tirik na. Matipot ang kap-kape, akti best kape. Nagnormal mo to, di pa nagbawas kun pa nagisbaw. Nagsaya aton na, matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamang kapanti mas kape, inuman coffee. Uwan kagayam, ang tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ado iti may tag na benepisyo iti magbangitayo. Kas kung ay mango seed, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, canvaricas, manipod pa iti Japan. Isuanog kap-kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti butika. Kumaisa. Iba-ibang mga balita sa sulok ng bansa, kanya-kanyang mga salita, iisa pa rin ang naghahatid ng mabilis, malinaw at may katotohanan sa Luzon, Visayas at Mindanao. RMN, ang matunog at pinakikinggan na himpilan sa radyo. Number 1. Radio Mindanao Network, ang totoong nationwide network. This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kulitan. It's been a long time. Samahan mo ko sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasay niyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang habang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. Pindot ko yung Facebook. So, tinag-open. Yes, walang gaya maya. Ayan. Sumsubli, tigiti pagayam yo. John Mark Pastor, kay Uncle Jun Serialas. Ito'y lang 98.5 IFM. Ito idol tayo nga FM. Good afternoon, kini Dr. Emil Castillo. Yan. And thank you so much for always tuning in. Ngayon mamumaya nga awan talaga ngamin ti maramid na iso nga manggagan namin nga programa da ito'y oray no niya nga klase ti herbal medicine kaya na po nga sumpatan mangted ka lang itiklo muna amin ta kita tama manggagan na manipod ag sign on sign off ta kiti radyo ag gigiddan deta nga dingdinggen na ayya dandanin ka tagaramit patalastas na na ako si Dr. Emil Castillo ng Ramon Isabela. Mula nung gumamit ako ng kok ay humina ng aking pandinig ko na hello. Okay, kablaawa man manong Jay KARRUBA, Isuda Virgilio, manang Juana, manang Daisy, Diana, Donna, familia Morla, kan Jay San Roque manong Isuda Inang Rosa, tatang Eddie, tatang Pidlong, manong ko itong ken ipag kong Maricel, ken Jay anak ko, Angel Althea, Ella May, Isuda Amen, Jayan, manong family Blanza, family Agruda, family Mariano, family Javier, ken ating ko den ken Rica Katinyo, yan. Jay, kanta, Katiinyo man Jay Boksit. Kantaan siguro. Katiinyo. Kasi nung katiin de Jay Boksit at ni Ana Morla, ti Antagana, second tumawini. Yan. Good PM idol. Para kasman happy birthday. Para kay inang kong ag-birthday tata. Ni Adelina Kawing. Happy birthday inang. I love you. And si Mera Valiente Gogo idol. Galing nyo. Gamot sa stress ko na. And Kim Mendoza. Pakibati nga po si Basil at Paula ng Oscaris. Kuna naman. Ilang. Ato yun yung kay Liilio mo. Good day kanyayo idol. At nalat tati Wingyard Bistro nga gisponsor ng mga sets of winners for freelance or dinner for Anla Wings, rice and drinks. Pasyat ang mga katagiti bayaw. Ken relatives ni bagad ko dito'y Burgos Isabela nang Runa. Ken ni bayaw Johnny Balot. We don't know how to pronounce this well. Balot o balot? Siguro. Balot. Balot. No Tagalog, balot. Ilocano, balot. Efren Purao, ako dati tinalaka Purao. Merson Kumagtit, Gerald Waka ken kadagiti dua nga tanod. Pangul ken Pating from Edgar of Vineyard. Thanks idol, more power to your program. Oh, nanggaganyo ha.
Dua Manen abo, iti ipadawat tayo nga only wings, only rice sa Jai Wingyard Bistro, located at Minante Uno, Kawayan City. And no medyo maalangan kayo, you can have them take out. Yung bayadan nyo nukan, dine in lang, di free. Why man? Ayan, good afternoon from Salome Padrigo. And kastamat kini Chris Malin Dukusin. Good afternoon, Johanna. Hello, Ante Adda Paso Clinton and Auntie Nelly Mariano Heron and Lani Domingo Vargas. Good PM mga idol. Pagrit naman Vargas family here at the minute. Kawayan City, especially to my hubby Wilson Vargas. Pakikanta jay before the next teardrops fall. Thanks mga idol. And Leonard Javier, shoutout naman kami dito sa Angadanan. Javier, family ng San Ambrosio. Angadanan. Isabela. Una yan. Jotomato. If it brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if it ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere de verdad y te da felicidad, te deseo lo más bueno para los dos. Pero si te hacen llorar, a mí me puedes hablar. Estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me, by your side to drive away every teardrops that you've cried. And if he ever leaves you blue, just remember I love you. And I'll be there before the next teardrop falls. Bibitay. Talaga nga medyo mas asya ketika nakadado nga text messages and greetings. Iso nga nawabalingkat antag kanta ag kita man, di ba? Nagparta nga talaga. So nga ro, KARRUBA, iti oras 14 minutos. Kalpasan iti alauna, iti malam. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Information. Music. Entertainment. IFM. Philippines. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. Sobra ka, bitoy ka sa no. Di sikreto, basit duwa. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint consent is back, only $10.50 SRP. Para sa pang-araw-araw na proteksyon, dito na tayo. Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang Vitamin C na para sa lahat. Walang kemikal, puro at natural. Kaya kung Vitamin C, dapat Santon Vitamin C. Mabibilisin yung mga suking bonita. Sa panahon ngayon, high-tech ng lahat, pati sakit mo, to the highest level na din. Kaya dapat ang suplemento mo, di pipitsugin. Dapat dekalibre. Yung kayang labanan, anumang
anumang uri ng sakit. Kaya't mag-Cellphone Plus Gold ka. Cellphone Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Kaya't dito na tayo sa subok na Cellphone Plus Gold. Magbibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Major Soya Coffee. Ako si Jenny Lynn Salvador, taga San Miguel, Ramon Isabela. Sumasakit ang tiyan ko pagkatapos kumain, nahirapan ako. Sinubukan ko ang Major Soya Coffee. Natulungan nito ang pagnormal ng feeling ko. Kapay walang cafe, Major Soya Coffee. Mabibili sa mga suking butika. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, ang summer partner ko. 98.5. Ako, oray na partak nga po ti panaglipas sa kiti patalasas. Hakit ang arot. Nagsusubli ti kiti pagay may Idol June and Idol JM. Dito yapo numero ng programa. Adda kami manen. Kaya ikante mga digundaway yapo ti kitay dito balasyo taaw. Bueno, ada yung lugar. Nga tumawag. Kaya mga kablaaw. Babayan na po iti messenger ni John Mark. Yan. So, dagitay kaya na po iti tumawag. Tati messenger ni John Mark apo ti mabalin nyo nga pagtawagan. Tapno mga gan da kayo mat kiting ingungutin yung ditoy Pilipinas, especially digijay kayat na ti tumawag ti overseas nga nangina ti landline so nga apantay latan na po iti messenger ni John Mark. So please feel free mabalin kayo na po nga dumayal dita. And medyo late nga ngamin iti iti Facebook ken messenger so nga orahin tayo apong yan nga tumawag ta. So once again, at mabalin nyo ti tumawag iti messenger ni John Mark no kayo po ti kumablaaw iti live. Okay, aburay tayo iti caller. And for the meantime, iti tepe lang nga po text line nga bumasa. Hi, pwede po bang shout out? Mabalin. And kung na naman ito Idol, good PM, shout out ko ni bakit ko nga ni Maria Lev Kudal Makayanan, ken anak ko nga ni Renz Makayanan, ni James Makayanan. Tumawag ti messenger DJ kaya anak ko mablao. From Sisim Alto, tumawin Isabela. Ito yung nga po yung Kula Sisi Idol. And here's another greetings. Idol, pabati naman po ti kabayan mi pamilya Bongolan, Binagtungan, Benito Silven, nagkapokini Itang ng Rojas. Fight! Sino tumawag? Ang fight? Hindi pa mag-ayam ti kuhana ya. Nidip ko na tayo, siyempre baka kuha. So nga mali na makatawag. Anyway, mabalin nyo ti tumawag ka po, di jay messenger ni John Mark. Hanga dito yung landline pa lang ako. Nagitay kaya't natin kumablaaw. Wash out, Kuya Jun! Ano ni Tantan. Okay. AKA T-Back. Yan. T-Back ka po, no? Kayo ti iced tea. Milk tea. Milk tea di Taramon, nga medyo sublyanan yun. Okay. T-Back. T-Back. Uri siya, nagsublyaan na minsan dita. Ang dain ti Jesugli. Diyos ko masapol kung talaga nga sublyanan da. Narigatan. Awampay? Awampay, mat. Ay no, dito yung text line ti pagtawagan nagat-adon. Tatay pa lang ako ring-king-king. Awan, tingin na tumawag ti messenger. Okay nga rod, apanday dito yung official text line. And here is our first caller from 2251. Naimbag nga panggal daw yung apo. Hello? Yes, go ahead with your name, your greetings, and your requested song.
Hello? Hello? Hello, kumablao kayon. Kablawa ko taman sa Mariano. Dita, sister family. Aha. At sila manangye. Hello? Sige. Manangye ba sister? Apaw, ni Mariano. Just sister. Sister and Leonardo ba sister? Leonardo da sister ka. Wan. Leonardo da Kapay kimap sumot ta. Makip apa. Kimap saw. Hello, kimap sa boses yaw. Wan, anapaw. Ah? Yellow Rose ka no request na. Yellow Rose. Okay, thank you so much. Hello? Hello. Hello. Uncle Bertie, Uncle Berting. Uncle Berting ka na request na. Ay, kung ano Yellow Rose. Secret manang, thank you. Ti pa nagtawag yaw. Salamat. Sige manang. Wala na kigtot. Daman na. Yan, good afternoon. Ibagay tinagan nyo, jikablaawan nyo, kan request yo. Ano to sir? Si Jess Makayanan sir sa Tumawini. Kablaw na ka man sir. Kablaw ka man ni Bagko, ni Maria Levy Kudal Makayanan, saka yung anak ko si Renz Kevin Makayanan. Then ni kapitan ni dita si Barangay Sisim sir. Si Kapitan Muter Rodriguez po. Salamat po. Sige po. Sige. God bless you for your program. Salamat, sir. Okay. Sige, sir. Thank you. Yaman. Okay, that's it. Apo, dagiti callers sa'yo. And this time, as announced earlier, Apo, ngamang tad iti Wingyard Bistro, iti free dinner for two, for unlimited rice, unlimited wings, unlimited drinks. Ato yan, Apo, ti pagkakataon yun nga mga bak. Ayan. Ken, siyempre, sumurto po ti pagkanurutan iti safety protocols na hungkunada with matching face mask and face shield, sumbrek, sanitize, and social distancing. Yan. Mabalinin na po ti agdahin in sa jay. No, si kati mga bak. Iti dito nga. Sumaranong nga po pagtuaming nga sunata. Very easy lang po. All you have to do is text the title of the song and then Wingyard Bistro. Na. And then your name, your age, and your address. Yan. Shoutout ka no, kini Sir Jano. Sabado. Oh. Shoutout gayom ka na. Ito yung comment ti 98.5 page. Mapasti ka na? Ha? Nalipatak sa mata. The introduction na Adda ta? Kung sa? Sige. Ngarod. Dahil na po ititatlag nga sonata. Once again, i-text yun lang po. Tawagan minto no. Sino ti gusto ti answer na. I-text yun lang dito official text line 0917-150-0361. Iti-title na dito kanta plus the word nga Wingyard Bistro. Kompleto dapat. Wingyard Bistro plus your name, your age, and your address. Dahil na po iti datlaga nga sonata. I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, leave a message at the tone. Today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, turn my hand down my pants. Nobody's gonna tell me I can't. No, I've been lounging on the couch, just chilling on my snuggie. Picking the TV to stay. Mangluloko kan. Anyway, at dati na nga ba ka na po? I-check mo man Nay na nga bag sa dati manan. Okay lang. Ka nangyayon. Sige. Ka una-unaan nga nangabak. Okay.
Tawagan me. Nakita man. Research mo sa internet which is right. Kita na lang po. Okay. Dato ya po, iti nangabak. Ay! Kaanangay mapalinan ton, isu ti nangabak, uri magkilipo ulit. Isu lang mati kompleto. Okay, and iti si marunong iti nangabak ka po. The Lazy Song. Adi first nga mga nakita-kita ka Lazy Song lang. Yan. Dapat atati The Lazy Song na. Okay. Let's give a call. Kita antaman mo. Dapang tawag na tayo. Dapang tawag na. Okay. Okay. Dahil yan. Tinangabakan. Tawagan tayo man. No. Madina sinumpatan. Hello. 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 Meral ko. Naniningil po kami ng bayad ng tubig. Ay, wala pa yung tubig. Anyway, happy anniversary kanya ayo kinilakay mo. Thank you. Ngem agtaka ape amom ti kanta ka neta edad mo ko. Ibalasan ko tinang ibaga. Ada kuskusi ng roda. Anyway, congratulations. Itinangabag ka po ni Caps at Alice. Ano ti apelyido niya? Upa mo ti account mo. Madik mo niya ti apelyido. Tata. Ako apelyido. Lazaro, Ligayo. Lazaro, di ba lasang? Okay. So, congratulations. And dito DJ tawag ni Jayan. Numasong bata ay ket talaga nga sikat tinangabag. Ready ka na? Anya nga ta. Okay, dahil ito yan, iti question. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Lupang hinirang. Siyempre, ang muna. Di ba ka na, baing magili? Kigtutin na. Anyway, congratulations sa Ka-Alice. And enjoy the meal brought to you by Wingyard Bistro. Located at Minante Uno, Kawayan City, Isabela. Tanong pang kayo siya, mama, gitugot kayo ti valid ID. So, ti face mask, face shield. Okay. Sino itong katitugo na? Nilakay na anniversary da. Anyway, sino ti kayo mo pa yung kablaawan? Go ahead. Pakablawak man ni apalayan ko nga ni Arturo Kimson, si San Mariano, si happy birthday in Tunubigat. Wow. Saka ni ading ko, nag-birthday di Kalman, Christopher Lazaro. Ajay na-confine? Saan? Sa Bani pa eh. Demestro, Quezon City, dito. Apo na tayo. Anyway, thank you so much once again. Thank you. Okay, that's it. Apo, our lucky winner of dinner for two at Wingyard Bistro. Okay, agsublingar tapo, dagiti pagayam yung kalpasan, iti sumagmamano. Iti sumagmamano. Isiset na pala niyo pa. Iti sumagmamano nga. Adan, mabalinayin? Sumagmamano nga palagi. Information. Music. Entertainment. IFM. Philippines. Ti Pride Antibac Detergent, dalos iti labada, knock out ti bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ti Pride Antibac ket adaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, iti bado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isa na naman kaibigan ang sumubok sa ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ako si Felicia Fernandez. Nasubukan kong gumamit ng Mark Cafe simula nung introduce dito sa Maria. Bali, ang naging epekto niya sa katawan ko, lumakas yung resistensya ko at naging maganda yung pag-ikot ng siguro mga blood vessel lang natin. Hindi gumanda yung ikot niya. Naging sa pagtulog ay normal yung tulog ko. Hindi ako, kasi dati hindi ako nakakatulog. Nung nag-Mark Cafe ako, nagbago siguro yung daloy ng dugo. Kaya may epekto siyang nabigay sa amin. Ano pong masasabi niyo naman sa mga ibang tao? Sabi rin ng nanay ko, Tapos, pagayam yung nga lang, naghahanap na siya sa bahay ulit ng ganito Try din nilang gumamit ng Mark Cafe. Si nanay talaga yung nahanap siya. Ako kasi talaga yung pinabibili niya. Senior nga. Sige, thank you po. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Sa komentaryo, may paninindigan at prinsipyo. Sa paghahatid ng mga balita, mabilis at totoo. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Yan ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Tunay na mapagkakatiwalaan. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Okay, once again, congratulations to Kabsat Alice, Lazaro, iti Etchagi Isabella for winning. Another, ako may kadungan na nga bakin iti Quarter Dinner for Two. The first time nga napahan kaduan na di balasang na. This time, I hope nga may tugot na nila kay ng Junior. Ayan, kaputa kanayan nga agdingdingi, kaya nagte-text lata, kada tayo apo din Domingo, kakabisado ko, dagiti nagnakan di familia na. Ayan, ni Junior nga celebrate at 29th anniversary da. So once again, happy anniversary kada kayo nga dua. Sapay lang kumata pumuskulpay iti rumarasa yun nga buok ni Kabsat nga Junior. Okay, so kanta iti kung taway po, dagitiket na nga tumawag iti messenger ni John Mark. Those who are listening abroad, watching us live on Facebook and YouTube, please feel free po to get in touch with us. Tap na mga ganda kayo mo, dagiti ingutin nyo nga familia dito Pilipinas. Yan, kita open na po iti messenger ni John Mark. For the meantime, dagiti tumapay po nga pangablaaw ikakmeti kung daway. Dito text line tayo kung na ditoy ket kablaaw naman kuya, kablaaw man ti family Limon, De La Cruz, Bulusan Manuel, Tolentino, Batad, ken nila kay ko nga ni Bubot, De La Cruz, ken inang ko nga ni tatang ko jay Cabiceras 6 City of Ilagan, ken jay Kapilya, Wesleyan Church, may kuya ken ni Ante Alen Lazaro at Agaramon tinang kablaaw ni Marifel Limon de la Cruz. Ayan, may sabay na impag daw idol Mel alias 5-6 iti Tagaran Kawayan City kablaaw man dagiti kakabsat ko ti family Manalili ken dagiti amin nga apo ko ken anak ko request ko di sirop ti pandaling thank you idol. Ayan, awan pa di tumawag ken kadita. Okay. Good afternoon. Request me di jay dita dinam awan nagbasulak para kadagiti taga Kaligyan Burgos. Thank you. Kuya Dance Ocampo. Kuna naman. Awan ti tumawag kaya? Awan ti tumawag dita iyang mo. Okay, dita iyang ko nga ta. Or ti messenger ko po. Please feel free.
Awan sa awan. Iti ati adun eh. Na. Awan. Okay, titingoro na po official text line ti pagtawagan and adang adagos ito mo tawagin eh. So nga itpilatan. Our first caller 3927. Good afternoon with your name and greetings. Go ahead. Hello. Oh, go ahead. Diretso. Si Aling Belen po ito. Aling Belen. Oo. Babatiin ko lang sana yung Juan. Yung anak kong bunso. Lando Hulgado. Apo. Opo. Okay po. Salamat po. Pa-request nga ako ng Juan. Bakas nang lumipas. Gusto ko inaawit mo yun. Ay, salamat po, Aling Belen. Okay. Okay ito po. po sa Albano State, District 3. Apo. Kawayan Isabela. Apo, sige po. Bye-bye po. Wait po Apo, sige po. Okay, that's it. Aling Belen, our first caller. Kabisado to, the caller. And here's another caller. Good afternoon, 6111. Your name, please, and your greetings. Abog. Okay. Thank you so much. Yun lang. Okay, thank you and bye-bye. Okay, now our next caller. Last caller. Go ahead. Sikat yung mga interview balong. Hello? Hello? Hello, kuya. Oh, hello? Simona Atoy. Namok si ka daytoy. Ni tatang ko kuya si Kumablaang. Sige. Check ni Montano Abinyo, sir, idol. Sige, Uncle. Kamawag man si Puro Cristi San Mateo. Kini katugang nga birthday no bigat. Kinday te kadwami nga bakit nga agri-repeat ti tabako, sir, idol. Uncle. Agri-kwisak man iti babalik ka rin, sir. Babalik ka rin. Munting baryo, ti talaga nga title na adya. Kantaw ni Idol Jen. Nanggagam. Babalik ka rin pang tayo'y magkapele. Dumawat kami to. Iti may isang, may isa lang kahita nga pinadis. Kuya? Pinadis nga tabako. Nga awan sa mo magatang nga pagbilutan. Anyway, thank you so much for calling. And thank you, kuya. Okay, and as requested, retro 1960s. Kapag ikaw ang umibig at saka nasawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ay siyang tunay at mangyari sa puso mo, ay baka naising mo pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi
At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Tulungan na ako. Ayan na. Sisiw. Magbuhat ng lisanin mo ang ating munting baryo. Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan, isa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, handa kong tanggapin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay, aking giliw. Dapat mong malaman ng buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Magbuhat ng lisanin mo ang ating munting baryo. Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan, iisa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, handa kong tanggapin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay, aking giliw. Dapat mong malaman ng buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Upang tayo'y magkapiling, may bukas pang naghihintay, aking giliw. Dapat mong malaman ng buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Okay nga raw, ang subli, Adda kami Manen, KARRUBA. News. Mga kababayan ko, huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Sa araw-araw, sobrang nangihina ka na ba? Madali ka bang tamaan ng sakit tulad ng sipon, ubo, trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Mabibili sa inyong mga suking butika. Narito na ang superhero ng iyong kalusugan, Santon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pipamamaga, fatty liver, blood cleanser, at marami pang ibang uri ng sakit. Kaya't mag Santon Plus Gold araw-araw. Mabibili sa
malapit na butika sa inyong lugar. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee. Ako si Judy Ann Tagtagon, isang estudyante sa Ramon Isabela. Grabe ang pananakit ng tiyan ko noon dahil sa ulcer. Nahihirapan na ako kumain. Uminom ako ng Nature Soya Coffee. Natulungan ako nito sa problema ko sa ulcer. Kayo rin, gumamit na ng Nature Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suking butika. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag naka-IFM, IFM 98.5 ang summer partner ko. Awan, mati na kasagana. Anyway, aksyon sa beliya po. Kita pa kayo Uncle John na seriales. Together with Your kaanakan, John Mark Pastor. Hindi lang po numero ng programa. At kami manan. Dito 98.5 FM. Iti Idol Teng FM. Marawad. Lagi ti pangablao tayo po. Dito FM. Dito YouTube and Facebook. Go ahead. Yan, Mark Leonard Busto na yung bagnaman ng Idol. Pasyarat nakman. Kini Joey Busto nga papak. Kini mamak nga Jeline Busto. Kinibinan ko ni Noel Corpus, ken Marita Corpus, especially to my lovely wife, Clyde Marie Busto, kuna na ni Mark Leonard Busto. And pa-shoutout kaming mga taga Tumawin, Isabela, and sa San Mateo from Ana Corpus. Magandang hapon po mga idol from Lorraine, Makadang-dang. Wow, and of course, dito'y YouTube. Abigail Cabrera, good afternoon mga idol. Pabati nga po ng happy birthday sa aking mama na si Ami Cabrera. Salamat idol, stay safe po and God bless. To your program, watching from Nueva Ecija. And Mr. Prince pa-shoutout master from Vinmar Motovlog. And hello, good morning na naman. Pabati po ng happy 25th anniversary sa asawa kong si Melly Sinong. God bless po ako na ni Lino. And Mr. Prince Kablawak Mamat, ti pamilya Sorkiano, ken Padua ti Barangay Bellaluz, San Mateo, kasama ti pamilya Eugenio, ito yung adana, nagyaman ti ado, mga master, and request kanoti, change oil, wala na. Kala mo Agripina Pardo, Tina Spansitan, Gamu Isabela, good PM mga idol, binabati ko po ang mga gwapo kong, asawa na magaling tumudok ng barbecue. Alright, idol. Let's come on, Jai, kanta nga. Oh, darling. Thanks, mga idol. Oh, darling. Kaya sa'yo? Please believe me. Sino man may kanta dyan? Beatles. Oh, darling. Sige mo gawin mang kanta. Ano to? Change oil? Ayan. Sa mga gusto pong magpa-change oil ng kanilang motor, pwede po dyan sa may JC Scoot Hub. Dito lang sa tabi ng Jollibee. Alright. Siguraduhin nyo lang na change oil lang. Change oil lang ang gagawin. Pero if ever na kailangan nyo ng iba pang change oil, sa Jollibee. Or, doon o, sa green yard ba yan? Kay init ng dampi ng mga labi mo, at kay higpit ng mga yakap mo, kaya't hanggat maari ay aking itatago na mayroon ng masigit sa aking puso. Wala akong lakas ng loob na ipagtapat, kaya't sa pag-iwas dinadaan ang lahat. Ang di ko pag-amin ay may malalim na kahulugan, na ayaw ko lamang bigla kang masaktan. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan. Ayaw din naman kitang iwan, ako rin ay masasaktan. At
kapag may nabalitaan ka na may bagong kasama, huwag mag-alala, nagpasama lang. Good afternoon to Kabsat Judith Longthorn of UK, together with Manang Larina Flores. Okay naman sana kung tayong dalawa pa, kahit mukha na tayong aso't pusa. Text ka pa ng text sa mga kaibigan at nag-uusisa, kaya't ang paglayo ko, ikaw ang nagpalala. Masakit sa akin na sinulian mo ng singsing. Sinarado ko na ang pinto dahil pagod na rin. At sana naman kami ngayon patahimikin. Naging masaya naman tayo, sana ay kami rin. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan, di naman sana kita iiwan. Ako iyong pinagtulakan, at kung may mabalitaan ka na mayroon na akong iba, ika'y magpaubaya. Di na tayo masaya, nagpa-change oil lang. Ako ay sinamahan lang, walang namagitan. Pero ngayon ay tototohanin ko, pagpapa-change oil ko at pati love life ko, magpapalit ako. Naging tapat ako, pero inaaway mo, nasasakal ako sa pagdududa mo. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan, di naman kita iiwan. Ako rin ay masasaktan, at kahit tanongin mo ko kung sinong mas minamahal ko, i-deny ko. Huwag ka lang masaktan. La manarimaan pala ito. Narigat na may pusang kapigsawam, may mga orte asawam, tapos may pusang kapay. Di ikang kapasiti waya-waya. Di wow. Hello to Sir Dulay de Rodel. Karso sir na dito page TFM nagbuibuya. Apo kay kahit ko na ulit dito nagparang dito Facebook ko. Ha? Anyway, dagiti kaya na po ako mablaaw. Once again, iti messenger ni John Mark. Go ahead with your calls. Libre po, ito tumawag kayong kuha na ito kanito. Tapos makakablaaw kayo. Ano ba mo dita? So pa ya? Itimot amin na... text line. Turay ka ni Jujay. Ako mo tumawagan dito Facebook ko, messenger ko. Kaya gijaya po, kaya na po tumawag. Tumawag kayon. Di na magkayat. Dagaya po gagayam ko dito. Nagbuibuyaw, nagdingdingag. Nagtawag kayon. Dito Facebook ko, messenger ko. Yan, idol, para kasi takpan. Iti alas 3 di parbangon. Mangisupot kapay. Ranani, Renz, La Cambra. And pa-shoutout man mga lodi. Ken Kuya AJ, ken Ilad, amada mga ML da. Yung kayo mga nanusto dahil ta MML. Nakes Manjay, Buksit. Thank you from Annalyn Valdez.
Okay nga ro, that's it. And damdaman man iti, ano, 3 minutes pa. 3 minutes pa. Isong, Di tama na yun. Dani, Lakay Vlogs, pasyarat, Manmanong, June, kadagit jay, Kailyak, jay, Lamot Ifugaw, Aglalo iti Lawig, Lamot Ifugaw, watching from California. And RJ Tambay, nagmayat atras abante, kaday ta background yo. Pagpe, Joseph, agtarap. Wala nahilig nga mga chumak. Ay, ito. Ano ito mo tawagan? Jobert! Ay, Jobert, Jojit, Okay, good afternoon. Hinidam naman. Atin na natin Jobilin. Ayan. Hello, Ading. Hi. Kapso tamtam mo. Idol. Ayan, hello, Ading. Sige, kumablao kan. Hi po, pa-shoutout po sa mga kapatid ko dyan sa Solano, Nueva Vizcaya. At yung isa ko bang kapatid dyan sa Ramon Isabela. Hello po sa inyo. Keep safe kayo dyan. At hi din po sa inyo mga idol. Yan, ilan kayo magkakapatid? 5 po. Ay, hindi ka man lang nagbanggit ng pangalan Oo ng nga. mga kapatid. Okay. Wag na po. Wag na daw. Private. property. Ano request mo ka raw? Nalpasan kuya eh. Ay, nalpasan ako. Sige ka raw. Thank you, Ading. Bye. Bye. Ate mga Jolly, pinindot naman. Nay, tawag. Sumpa ng paya. Connecting. Nanting ako piring. Piring. Iti pagrangayan. Katawag. Tatepe lang kahit tumutawag kang kanina. Kasi dapat tumutawag ito eh. Mess school na. Nay, page mo. Switching to KARRUBA Mac. Taawan pa'y asawak. Kaya naku ngem awan pa'y nasaraka ay napili at ngamin hindi agkabangwara na seksimet ngamin di inak sinasara na pausa nakon nga Adda baby nan nakaramid na kon itikrib anara gimbatang nagpaikit din itimunmunyeka tay sumet itan itiniuliwakon ngem aniya paitan ti mamainan nalakaya nagmeten nga nagasan karantarekti. Okay, kanta man tikong tawag ito. Dito tumutawag. Good afternoon. Hello? Hello. Apa itong tawag ka? Apin. Ha? Late. Kunak. Kumablaw ka nga ro doon. Maday agkuak lang. Grupisa. Na-request mo? Aji alas 3 bangon. Alas 3 bangon. Awanan? Awanay. Taon sa balay. Sige ro. Kasla nagliday, ititimtimbag na ni kaya ating Joji tatakas na, di ba? Kasla kurang tibiyag na kasla. Sige ka ro. Okay nga ro, agsubli abo, dagiti pagayam yung kalpasan abo, tis na magmamuno nga palagip. Live on ground. IFM. Philippines. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Adda
Double Whitening Papaya Extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Antibac Detergent, Dalos City Labada, Knockout ti Bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac ket adaan germ knockout action. Kills 99.9% of germs, itibado ti pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ditoy 1050 pack. Ingana 15 na swak. Sobra ka, bitoy ka sa no. Ti sikreto, basit duwa pulok at limang at adat. Itiro nga inawan swak. Basit nga danom kiwarom kan pabulaong. Sobra ti bulana, sobra ti verdura. Basit duwa pulok at limang at adat. Itiro nga inawan swak. Ditoy 1050 pack. Ingana 15 na swak. Ditoy 1050 pack. Ingana 15 na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint can send us back only 1050 SRP. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong Nationwide Network. Number 1. Bes, galing ka sa Palawan? Oo, Bes. Ay, napakaganda talaga. Ang mga beaches? Mga alahas. Anong alahas? Bracelet at ikaw. Sa wakas, nabili ko na. Ha? Bes, layaway plan o yung bilisan lang. Habang tumatagal ay tumataas ang value ng gold. Kaya nag-invest ako. Wow, invest in gold? Teka, kala ko ba galing ka sa Palawan? Oo, sa Palawan Pawn Shop. Palawan Pawn Shop, 35 taong patatag. Maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Celebrating 25 years. Offering lifetime free service. Honda A-City. At dahil sa 25 years ninyong pagtangkilik at pagtitiwala, hatid namin ang buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Promo. Sa bawat pagbili nyo ng bagong motorsiklo, spare parts at kung updated ka sa iyong pagbabayad, kasali ka. Fill upan lang ang raffle coupon with your complete name, address, contact number, edad at pirmahan. Pwede kang manalo ng 50,000 pesos cash prize para sa preliminary draw on July 30, 2021 at sa grand draw on December 28, 2021. Mamimigay ng 20,000 pesos cash para sa third prize, 40,000 pesos para sa second prize, 75,000 pesos cash para sa first prize. At ang tumataginting na 150,000 pesos na grand prize. Buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Pro. Promo runs March 1 to December 23, 2021. Bumisita sa pinakamalapit na participating Honda A-City branch sa inyong lugar. Nueva Vizcaya branches, Quezon, Solano, Homestead, Bambang. O tumawag sa 078-652-1293 or 0917-598-8105 for more details. Mga lakay, alam niyo ba ang dahilan bakit parami ng parami ang nagkakape na ng Best Cafe 8-in-1 Coffee? Pakinggan ang masasabi ng mga sumubok ng nagkape ng Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix.
dati, every 2 days na bago agbawas, iso nga nagdag senterik na, pinadas ko ti best kape 8-in-1 coffee mix. Manipod ide, nagnormalize iti pinagbawas ko. Siyak ni Teresa, iti Rojas, Isabela. Padasin nyo met, tapno marik na yun no anya ti epekto na. Kaya kayo dyan mga lakay, kung nagkakape ka din lang, i-best cafe mo na yan para siguradong alaga ang ating kalusugan. Best Cafe 8-in-1 Coffee, kape herbal, sugar-free. Mabibili na yan sa inyong pong suking butika. Ano ang fall army worm o harabas? Isang uri ng insekto na karaniwang namumuhay sa tropical o subtropical na bansa. Ito ay tinuturing mapanirang insekto na makikita sa dahon ng mais, palay at marami pang iba. Baro nga arabas ang tawag sa Ilocano. Sa kawalan ng likas na kontrol o mahusay na pamamahala, maaari itong maging sanhi ng malaking pinsala sa mga pananim. Ano-ano ang pinsalang dulot ng fall armyworm o harabas? Ang uod ay kinakain ng ibabaw ng dahon at palibot nito sa loob ng alimpungo at bunga. Ang apektadong dahon ng mais ay kadalasang sira-sira at mamasa-masa na may malapulbos o malakusot na pinagkainan ng uod malapit sa alimpungo at taas na bahagi ng dahon. Ang uod ay gumawa ng butas, pabilog at kadalasang napapaligiran ng dumi ng uod. At ang pinsala sa bunga ng mais ay katulad sa dulot ng corn earworm o sira-sirang ubod o kernels at napapaligiran ng dumi ng uod. Maging wais sa pagmamais. Harabas puksain para sa masaganang ani at mataas na kita. Kung may kahina-hinalang insidente ng fall armyworm o harabas sa inyong mga lugar, maaaring ipagbigay alam sa inyong municipal agriculturist o sa DA Regional Crop Pest Management Center na matatagpuan sa San Vicente, City of Ilagan, Isabela o di kaya sa malapit na istasyon ng Department of Agriculture sa inyong mga lugar o tumawag sa 0916-571-0681 o 0906-410-1542. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Pagsasaka Rion 2 at ng himpilang ito. Mainit na naman, araw lang ang sakalam. Buksan na lang ang radyo na lumamig ang ulo. Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM, IFM, my summer partner. IFM, ang summer partner ko. 98.5 Kawayan. Okay. Da kami manon. Of course, ket tapnon ta parigatan nagbasa ka dito text line, patawagan tala tayo sudan. Dagitoy pagkayam tayo po over 0917-150-0361. Go ahead with your calls. And our first caller, 1079. Good afternoon. Your name and pangablao. Go ahead. Good afternoon, Idol. Yes. Idol, tagamit din na Cebu, Idol. Kablawa man namin nga taga Makalong. Ni Kapitan Minister Ajim Tolentino. Kami na barangay Kagawad, Idol. Mabali nag-request, Idol. Wan, sir. Ajeman Boksit, Idol. Boksit. Oh, Boksit is coming your way later on. So thank you so much for calling. And dahil apo tis marunong caller tayo. Go ahead with your calls. Okay. Okay, good afternoon. Good afternoon po. Go ahead with your greetings. Happy listening and viewing sa mga taga Mariveles, Bataan. Hello. Stay home. Ay, hindi pala. Ano sila ngayon. At saka sa mga lahat ng mga taga Baguio City. Favorite nila ito. Yan, maraming salamat po. Ano po yung request nyo? Ay, conforme. Conforme. Sige. Saka yung mga frontliner. Diyan sa harap namin. Yan. Good afternoon po. Yan. Keep mga safe. Family. Hello, Kagawad Abe. Okay. Wala na po? Wala na. Sige. Okay. Salamat po sa pagtawag.
Padasen man ti makipatang iti porong Ilocano nga mimbal. Pangarap. Kitang tati lalaing mo. Okay. Naimbag nga malumyo po, sino da itoy? Anya ti pangablaw yo. Hello, Idol. Oh, sige. Banat! Oo. Pablaw man ni Mr. Jordan Bayawa. Di Karin o Private. Mabal nagka-cross, Idol. Wan, sir. Di man ko na nga may dilayla ba di, Idol? Wan, may dilayla. Oh, right. Sige rin manong ta... Sige, salamat, Idol. Nagyaman kami. Ponsyonan, tipad padaanan, day tabuksit, agbungbungik-ngik, pakiponsyonan, uray din am-amu, day tabuksit, agbungbungik-ngik, nakarutikyan man di makita isbam, nakabot mo tatog abak mo't masikog, pagligisan puto, day tabuksit, agbungbungik-ngik, ponsyonan, tipad padaanan, day tabuksit, bungbungik-ngik, pakiponsyonan, uray dim am-amu, day tabuksit, agbungbungik-ngik, nakarotikyan man di makita isbam, nakabot butatog abak mo't masikog, pagligisan puto, day tabuksit, agbungbungik-ngik, minang kong asin ang it, pinggan karay batit, dalpaan aminin aglamlamot kapay lang, tira butsyog, samto iturog, nagpigsa nga orak ko nam tuket, ponsyonan, tipad padaanan, day tabuksit, agbungbungik-ngik, pakiponsyonan, ore di maam-amu, day tabuksit, agbungbungik-ngik, nakarotikyan mon di makita isbam, nakabot botatog abak mo't masikog, pagligisan puto, day tabuksit, agbungbungik-ngik, minang kong asin ang it, pinggan karay batit, nalpaan aminan aglamlamot kapay lang, tira butsyog, samto iturog, nagpigsa nga orak ko ng toket, ponsyonan, tipad padaanan, day tabuksit, agbungbungik-ngik, pakiponsyonan, oray di mam-amu, day tabuksit, agbungbungik-ngik, nakarotikyan man di makita isbam, nakabot botatog abak mo't masikog, pagligisan puto, day tabuksit, yeah, buksit, yeba, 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 abuksit, nagbuyog utog na, day tabuksit, pit, pit, pit. Okay, nga dito oras sa KARRUBA, 14 minutos, kalpasan din as simula, magsublay, dagiti pagayam iyo. IFM Philippines. Si Ormi po, at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. Kapag malinaw ang paningin, malinaw din ang mararating. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabarwanan na makinarya ken teknolohiya iti panagtalon, dayta iti danon iti programa nga Radyo Eskwela. Ang at-ani iti gusto a makinarya. Kada Miyerkules ken Sabado, alas 5:30 iti bigat. Tumutuken. Kadwa tayo dagiti Radyo Man. Dito'y laeng RMN stations nationwide. Katulong iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization uno Filmec iti Department of Agriculture. Tama at makabago makinarya. Rumangay iti Mannalon iti Osto a Makinarya. Magsaka sabay-sabay arangkada. Aangat sa tama at makabago.
bago makinarya para itibado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Foam, bamong gumagabloom. Charm Fat Foam, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Bado ket ka-bloom iti banglo. Charm Fat Foam, bamong gumagabloom. Charm Fat Foam, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS did a full. For more information, just call 844-1597. Golden Press. When it's rush, look for us. Motorsiklo ken makinarya, ACT Machineries na ta. ACT Machineries, dealer ti Honda, Yamaha, Kawasaki ken Suzuki. Adu nga regalo, sigurado, nababa nga presyo, numero 1. Dakkel nga diskwento ken lifetime free service garantisado. No makinarya iti pagsasaritaan, ACT Machineries iti #1. Dealer iti diesel ken gasoline engines, air-cooled diesel engine, hand tractors, trailers, water pumps, generators, threshers, combined harvesters, four-wheel tractors, rice mills, corn mills, ken amin ang Massive Ferguson Farm Equipment, ken amin nga kasapulan, iti panagtalon ken kuman. ACT Machineries, iti #1. Amin de kalidad ken mapangnamnamaan. Lifetime free service ko naman. Pumasya, iti kaaset kan nga branch ti ACT Machineries. Turayong Kawayan City, San Pedro, San Pablo, Aurora, Barangay 1, San Mateo, Arellano, Quezon, Villasis, Santiago City, Ugad, Cabagan, Maligaya, Tumawini, Centro, San Guillermo, Santa Maria, Alfonso Lista, Ifugao, Solano and Bambang, Nueva Vizcaya, Igig, Abulug and Sanchez Mira, Cagayan, Batak and Lawag, Ilocos Norte, Candon, Ilocos Sur, Agoo, La Union, San Jose City and Gimba, Nueva Ecija. ACT Machineries, kumpanya ang mapagtalkan ken mapangnamnamaan. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Richie Silos ng Santiago City. Nakita sa aking ultrasound na may 3.6 cm na bukol sa aking ovary. Sumubok ako uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Tinake ko siya 1 capsule 3 times a day. After 3 months, nagpa-ultrasound ulit ako, wala na bukol sa aking ovary. Salamat sa Santon Plus Herbal Capsule. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. No approved therapeutic claims. IFM, ang summer partner ko. 98.5. Okay, accessibility kita pa kami o KARRUBA. Of course, still with Idol Jan Mark. And kada kiti nakasubscribe, hamping nga nakasubscribe iti YouTube channel ni Jan Mark nga ayan, iti programa mi ta. Please do! I-click yun lang nga po dito subscribe and like mo na dagita. Na po, kan dito kayo magdengdeng dita, radyo da, naman di kayo nakasubscribe yung channel ko. I-search yun lang, KARRUBA Amak di YouTube. Sa kayo pindutan da dyan, subscribe kan, click yung notification bell. My world. She deceived me, I watched and went out of my mind. I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. I took of day the man the way I was waiting. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood there laughing.
in my hand and she laughed no more. My, Delilah. Why, Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. Yan, pa-wash out ka no, kini Kevin J. Pera. Mga kalaala na lang, J. AdSense pin na di kalman kanyak. Alam ba yung pagturayan na lahat Aga-play kan tibang ka, kwam. Pangiti po sitang. I felt the knife in my hand and she laughed no more. My, Delilah. Why, Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no one could free. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Paling mo tituno na di ending na kamo. Talaga nga Ayan, good afternoon na kini. Agad natin ni Michael de la Cruz. Request na kano korkorantong. Kayan kastamot kini mo nung RD Cruz na imbag malam pakablaawan na kano dagiti police ti San Guillermo Isabela nang runa dagiti banbantay jay quarantine checkpoint kuna na. Ali ka dayto ay pangalan ni Apo Kapitan Romeo de la Cruz. Ron de la Cruz. Thank you for listening, Balong Arod. Ikantin ba ito Chika na na destino. Jai. San Guillermo. Wow. Medyo adayo nawatiwat nga pag na. Anyway, good afternoon to our first caller, 6934. Go ahead. Hello? Yes, go ahead. Diretso, abo. Naimbag na malim mo, idol. Naimbag nga milom mo man. Milom. Idol, kadwak kita pat-pat-pat. Kita ba ako? Kita Kirino Isabela. Ito ay San Matthew Kirino Isabela. Kita? Binyaw. Then, idol, kablaki suda, binalad ang abao. Apo. Kaano na sa bao? Pulutan, idol. Apo, mayat sa. Go ahead. At request. Sonata. Idol. Atay man sigay, idol. Ta sigay ni man dagitay bao. Sigay. Okay, when? Idol, GM, idol, mabalay. One. Ulitik, idol, naimbag na malinyo nga dwakin ni idol, GM, idol. Customer, tatang. Okay. And another caller, Apo. Sakbay nga kumansyon ni John Mark. Korkorentang. 6987. Good afternoon. Hello, Apo. Hello, idol. Hello, idol. Go ahead with your greetings. Kadlaw man nagiging kabagyan ni bagit ko kung nagiging kabagyak, idol. Nga, naimbag na malinda. Idol. Kaya aji request ko lang, idol, Ana? Request naman, idol, later. Ano? Later? Later? Later. When, idol? Later. Later. Aji pagsinditi tabako? Later, di ba? Gurabis. Okay, thank you so much for calling. And we've got here another caller for the last time. Hey. You missed a call from Dende. Dito yung messenger ko. Valdez. Hindi palalasing nga itong tawag ato. Okay, sige Rod. Tawagan ta. Okay, dito matapo internet. Iti pagtawagan ta. I guess she's from other country. Sumba ka. Ayan. Hello po, good afternoon. Hello?
Yan, kung mabalao kayo na po. Hello, kablawak man. KARRUBA, nagiti pamilya kay Cavite. Tolentino family. Dong, Sherman Day and Hardin Grace Tolentino. Yun lang po. Adya lang nga po. Yun lang, biglang nagtagalog eh. That's all po. That's all daw. Ayan. Okay. Okay po, salamat. Thank you. Thank you. Dende Valdez. Dende Valdez. Tapos Coron Tolentino di ba? En Max ti motor akayat ko, tatagtaer ken nagwapo. Tapnon ni sikig-sikig ko, nagpatarayak jay kirino. Hinulhulog ak tay motor ko, dua atawin en lepas ko. Kunaklaket no natorpos ko yo den metin iti bangko. Adto'y nga reklamo, te kolektor nga awan resibo. Nagtalikak takasinsin ko, ngam siya kiinan niloko. Di namit gayam inrim-rimi, amin nga hulog kun na kinupit. Tatadan ti pulpulis sayang pinakimpak pakabit. En Max ti motor akayat ko, tanagtaer ken nagwapo. Tapnon ni sigig-sigig ko, nagpatarayak jay kirino. Inulhulog ak tay motor ko, dua atawin inlipas ko. Kunaklaket no natorpos ko kuyo den metin iti bangko. Adto'y ak nga reklamo, te kolektor nga wan resibo. Nagtalikak takasinsin ko, ngam siya tiinan niloko. Di namit gayam minrim-rimit, amin nga hulog kun na kinupit. Tatadan ti pulpulis sayang din nakimpak pakabit. Aray, sayang day di gold bolt side mirror by Sir Handel Grip Busina, why is siyak ngayon pakabit ko. GBT nga tambot so, tapax bracket, elevated switch, mating cross guard. Takit yung sticker ng pagkat ko. Sticker din si CP, huwag dito gagaraw, arangkada. Diary ni Pops, highest point, notodoble plaka. Maestro CM, Paco Rider Star. Kanyang aroti. Team EJB Philippines, jay helmet ko. Naudi ngayon pagkabi. Kamasan, ugutirang in Maxi, kang Rorana, ni KARRUBA. Na. Ang dapi ng gininaw! 63 millimeter cylinder block, cylinder head, big valve, camshaft, throttle body, police set, live ball, center spring, clutch lining, clutch bell. Turok na rin yung pakabil ko! Awanan, batik mo saran, tayo na kang ingay na nga helmet nga ginatang ko. Kaskada riding jacket, riding gloves, riding boots, jak pa'y nakagatang. Awan paggatangan, awan pagkantanan, awanan. Aksubli, itita kami manen apo, kalpasan, iti sumag mo manong palagi pa. Si Ormi po, at ang Iberry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. Kapag malinaw ang paningin, malinaw din ang mararating. Kaya, if you're me, I'll take Iberry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Boom, papaya,
Double whitening papaya extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Putika, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para ti heavy duty nga ugasan, ag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Para itibado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm, fat bond, bangong kumaka-bloom. Charm, fat bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Baduket ka-bloom iti banglo. Charm, fat bond, bangong kumaka-bloom. Charm, fat bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Mura at mapagkakatiwala ang power tools ang hanap mo? Nandito na ang Power Tools Trade Center para sa'yo. Meron silang grinder, planer, drill, circular saw at marami pang iba. At hindi lang yan, dahil ang bawat power tools ay may warranty pa. Sila ay matatagpuan sa Quezon Street, Kawayan, National Highway, Kawayan, National Highway, Alicia, Takad Street, Tumawini at Bantog, Rojas, Isabela. Ano pang hinihintay mo? Dito ka na sa Power Tools Trade Center. Ano kap-kap yung kwaraw? Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano tawag na na? Matipon ang kap-kape at di best kape. Nag-normal mo ito, di ba nagbawas ka pa nag-isbaw? Nagsaya ato na. Matipay ang ato di blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapal di best kape, inuman coffee. Uwan kagayam, ang tuyan ti kape nga mang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may tag na benepisyo iti magbangit tayo. Kas kung ay mangusin, guyabano, agargus maso, stevia, moringa, ken barleygrass, manipod pa iti Japan. Iso ano kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti butika. Ang pinagsanib puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 Okay, still with you, KARRUBA, Idol June and Idol JM. Dito lang nga po. Adda kami Manen, dito 98.5 IFM, iti Idol tayo nga FM. And dito tumapo nga pangablaaw, basaak mo at sobrang nga natambakan. Idol, pabati nga po. Sa tatlong anak ko na si Abel Mar, Nikki Grace, Cedric Lance at sa asawa ko na si Grace. At sabihanan ko na si Eting na nag-birthday kahapon at sabayaw ko na si Jason. Panikas nga po ng kusilabang ka. Salamat po, Idol. Lance po ng Tuguegarao City. Thank you. Muna naman. And
pakibati nga po ang family Verdilio dito sa City of Villa Corazon, Barangay Manano, Malig. Isabela, thank you, Idol. Pa-request mo ng buksit na lapasatayan. Okay, naibag nga daw yung amin dito stasyon. Brothers and sisters, ano nang ron na kada sister Fina, my friend, my sister Yuki. Ano mabalin ni Patokaryo kumayay kantangan na po alwan walang sandali para kada kayo amin ng awan labas natin ng kablaw ni Brother Benji Andres of San Andres Aurora, Isabela. Limang pasak. Okay, good PM Idol. Ako na natoy. Binabati ko nga po ang dalawang kong anak na sila Jovelyn at Monica na kumakain ngayon at ang mahal na kong asawa na kasama ko nakikinig ngayon sa programa nyo, Idol. Pa-request nga po ng Riribok. Thank you, Idol. Ket tapno ba sa inmet ni kita YouTube, of course we have here John Mark Pastor. Nagiti pangablaw ti YouTube. Ano ka napandangan niya ko wire ti headset ko. Ayan na. Judy Beth Lagarico, happy listening to Lagarico family dito ay Aminante, Unang Kawayan City. Salamat. And still here watching from Nilda De Leon. Shoutout man Idol from John Paul Guillermo. Ayan, di lang mati nagkablaw dito eh. Ay, nasaya at asada ng kablaw. Ano ba request ni Jojit Dolores? Hoy, request ko kung muna na. Hindi mo naawasan, hindi mo nagtagarin. Kata na eh. Request ko, ano ba? Ano ba request mo, Jojit? Hindi nga naka-request natin, malagip. Ayan. Tawag. Sino? Ipakapsot mo. Okay. Hello. Hello po, Idol. Hello, Idol. Good afternoon. Bumati ka na? Ang babatiin ko po si Papa ko, Kim, tapos si Mama ko, Jenalyn, tapos si Mama ko, tapos si Papang Kulito, tapos si Ate Ella, Ate Princess, tapos si Baby Dancel, tapos si Mamang Kunsing, tapos si Tita Kimberly. Yun lang po. Anong request mo? Yun nga lang daw. Manilak I love you po. Malinak Laylabi daw. Hindi pala swikato eh. Malinak Sige, Garad. Ano pala pangalan mo? Ako po si Keshalyn F. Kibael. From Biskaya. Baskaran po. Baskaran, may Biskaya. Bagabagsa? Pino ka, bayumbong. Hindi ka mo. Anyway, maraming salamat, Baby Keisha. Thank you po. Okay po. Bye-bye po. Bye-bye. Malinak laylapil oras, lay maraan, mapalpal na'y dagang katika to'y linaan. Samid lay kuhit ko, binangunan kong tampo, lapor sa'y linggas mo, sikang-sikang ang mamayan. Lalo labilay, nasikalay na napunas la namin, so armonian at bibitin. No nanonotam, kulay sa miday ugaling, at takalalan, ang gagkauyos nilay.
labilay nasikalay na napunas lang namin so niya at bibigay noon nanunutan kulay sa miday ubali at takanaliwan ang kauyos nila malinag lay labi oras lay maraan mapalpal na'y dagang katikat to'y linaan samidday kugip ko binangonan kong tampo lapod sa linggaso sikan-sikay ang mamayan lalo labilay nusikalay napunas la namin so armanya at pipitin noon nanunutam kulay sa midnay ugali at takanaranan hanggang nauyos nilay at takanaliwanan ang kauyos Ayan, hello to Auntie Edna Elmer of Iba Beach, Hawaii, and Auntie Elsie Bergunya. Ay, Bergunya. Juan Bergunya. Natin kanta-anda. Strong sponsorship ka no. Ayan, musta na po kayo? Bakit wala bagong vlog si Mac? Ayan. Isang batang. Hindi pa makalabas. Para makapag-moto vlog. Kaya ito po yung vlog ko na lang. Live na lang. Someone else, we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly.
That song was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas sakit. We've got the news. Mga kababayan ko, huwag na ho kayo munang lumabas. We've got the hits. IFM Philippines. Si Ormi po, at ang Iberry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. Kapag malinaw ang paningin, malinaw din ang mararating. Kaya, if you're me, I'll take Iberry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Star Wax. Always remember, sa palinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax. Kita na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. May mga skin problem ba kayo tulad ng eczema, contact dermatitis, bug bites, at iba't ibang klase ng skin allergies at irritation? Ang Dermabetasol 15 grams ay epektibong gamot sa lahat ng problema sa balat at kati-kati. Isang pahid lang, balat linis na, balat kinis pa. Oh, what are you waiting for? Pumunta na sa FC Andres Pharmacy and Drug Distributor at bumili na ng Dermabetasol 15 grams. Matatagpuan sa Calao East, Santiago City, Isabela, near Victory Bus Liner Terminal. May mga branches din sila sa Baguio City, Urdaneta City, Pangasinan, San Jose City, Nueva Ecija, at Cabulusan, Baquil, Laguna. Para sa pinapangarap mong balat linis at balat kinis, Dermabetasol 15 grams. Isang pahid lang. Ang Dermabetasol 15 grams ay FDA approved at mabibili sa inyong mga suking drugstore nationwide. Para sa iba't ibang sakit sa balat, magpakonsulta sa inyong dermatologist. Nais mong marinig, paborito mong kanta. Nais mong manood kasama ang buong pamilya. Ano mang kagamitan na iyong kailangan sa iyong tahanan. Sa SNJ ay matatagpuan. Dito sa SNJ, basta appliances, ito ang the best. Dito sa SNJ, di kalidad ang furniture sa appliances. Kumpleto ang tahanan kay saya. Sa SNJ, ako'y makaasa. Sa SNJ, ako'y makaasa. Basta appliances, think of SNJ. Kasangga, pakinggan si Kuya Norman ng San Carlos, Pangasinan. Ako pala si Norman, taga San Carlos. Before, bago ako nag-take ng Mark Cafe, mga tinitik ko, yung mga nabibili sa tindahan lang. Mahap din tiyan ko. Ako pa naman, coffee lover ako. Nung natikman ko yung Mark Cafe, medyo gumanda yung tulog ko. Yung pagbabawas ko sa umaga, maganda rin. Naramdaman ko yun nung nag-take ako ng Mark Cafe. Sabi ko sa inyo, try nyo yung Mark Cafe. At makikita nyo kung ano resulta sa katawan nyo. Maganda siya para sa akin. Try nyo. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa. Dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN.
Araw at gabi pag naka-IFM, kahit nagpapawis, good vibes pa rin. IFM 98.5. ang summer partner ko. And welcome to the last quarter of our show. Apun malpas malinti. Pahabol ka naman eh. Greetings ka na. Pa-shoutout man dito ay Santa Isabel Norte. Nga naka-lockdown he. Kan gusto mo ti family Imperial ken Valdez. Brolods, thank you from Joshua Imperial. Ayan. Yes, thank you so much. Thank you. And awan ti may ita YouTube mo. YouTube. Sige. Jeninay TV Mendoza, kahit sa loob lang ng bahay o bakuran nyo yung ginagawa mo sa buong araw, pwede na yun ang Mac. Yan, yung vlog daw. ay, Diyos ko. Edi yung pagtawag-tawag niya sa telepono. Yung pagtulog. Yung pagtulog niya, paggising ng tanghali, paano mo i-vlog yun? Anyway, we are going to entertain 5 callers. First on the line, 6005. Good afternoon. Hello po. Yes, hello. Please, ibagay tinagan nyo kung kablawan nyo. Ako marunong mag-Ilocano. Ay, magtagalog po kayo. Yung pangalan nyo po, tsaka yung babatiin nyo. Sige po. Ako po si Idol Crystal Jim Villalelina. Sinong babatiin mo? Binabati ko po tita ko dito po sa si Tita Marlene ko po, si Ate Tata, Hanipa, tsaka mami ko po at daddy ko po. Yun lang po. Pwede po bang pa-request? Ano po yon? Count on you po. Ano daw? Count on you. Count on you. With Tommy Shaw. Okay, thank sige you. po, salamat po. Salamat rin po. Sige po. God bless you too. And that's it. And our second, mga call, isang 4 more to go. 0064. Good afternoon. Good afternoon, sir. Okay, tinaga mo idol. Siak ni Remy Taliado, sir. Si Michael Quirino, isa niya, sir. Kapuno ka doon listener tayo kirino nga talaga. Sino nga taga di kablawam? Kaplawak Manila kay kong sir nga napanaggatod. Gatod. Okay. Kita ba ako, sir? Tapos si Tito Taliado, sir. Kente ka, sir. Okay. Kapalin na request, sir. Well, sige. Ati man kumutikot-ikot, sir. Kumutikot. Thank you, sir. Okay, thank you. That's it. And our third caller is 1174. Naimbag nga Aldawyo. Hello. Hello, Idol. Yeah. Sige mo nang kumablaw kan. Kabla ako makikita Dr. Balay, Idol. Uncle ko ni Antek hindi kasing ko, Idol. Na umay pumasyar. Hindi kasing ko nga nakaturog, Idol. Ringam. Ajala. Ay. Idol. Ana. Abay nag-request, Idol. Ana, boss. Lagi man agnanayon nga ayating nga, Idol. Okay, sige. Okay, and last 2 callers, our fourth caller. Sakbay, ni 7448, na bag nga pangaldaw. Hello, sir. Idol. Good. Bag nga malim mo, sir. Okay nga Rod, sige, go ahead with your greetings. Shakti ko, sir. Sak ni Miling kulum na dito, siyempre, di ba, Norte, sir, malig. Kablawa man, sir, dagitig-ding-ding nagking katata dito, sir. Nagsaya. Paborito da kayo, sir. Ayaw! Nga malim. Request aman, sir.
Dati man, sir, taga-pulot. Tagapulot. Okay, agiyaman. Salamat, sir. Salamat, Matan. And of course, our last caller for this quarter. Good afternoon. 102. Good afternoon. Na. Need na. Last caller, 9272. Hello. Hello po, Yes, Idol. Hello, Idol. Go ahead with your greetings. Pwede mag-request, Idol. Sige, request. Request nga na I Can Stop Loving You, Idol. Sige. Awan ti kablawam? Binabati ko yung nagbe-birthday sa Gagabutan, Kawayan City, Idol. Nagan na. Family Taguba. Oh. Thank you, Idol. Okay, thank you, mga Rod. Okay, that's it, KARRUBA. Nagiti callers tayo. And once again, this has been Idol June together with John Mark saying good. Bye for now. And see you again next week. Same time, same frequency, 98.5 IFM. Ito Idol tayo nga FM. Kuti mas na ayag kintayen ikidan na pa'y nga uray la makalwa kastari bakot awan tultuyan na aglalunutay orasen pa naginan na kumuti kuti kutanot imas na Agsasarak ka manin tiduktutan Ipisok mo talapayagin ni masang tiyak kuri-kuri-kuren Inutang nga isarek sampus-pusi-pusen Awadang laing tadikan tukit agtulen No umaldawan tabuot mo metiap apirasen Isagsagana mong tamatang mapakuri-kuranen Abot iti mata nga to ken baba mangiyap-iyap ken ka Awadang laing tabikan to katagpulseken Kumuti-kuti mas na Ayaw ken tayen Ikidan na pa'y nga uray la makalwa kasta ni bakit awan butuyan na aglalunutay orasen pa naginan na kumuti-kuti kutanot imas na Manen ti karkarawaen Atay banag nga iti mga ramit ket agas sa walaen Alin itaya mong tarugyan ka na kuri-kuranen Awadang laeng tabikan tugat agsikugen Kumuti-kuti mas na No, ito lugay Ikidem na pa'y nga oray la makalwa Kasani ba
bakot Awan tugtuyan na Aglalo no tay orasen panaginana Kumuti-kuti-kuti-kuti-kuti-kuti-kuti-kuti-kuti Kumuti-kuti-kuti kanot imas na Kumuti-kuti-kuti Kumuti-kuti-kuti-kuti-kuti mas na